Yan, review man dati nagatang mga keyboard, electronic keyboard. So yan, ito siya, ito yung likuran. PSR 473. So 12 volts, marami na rin siya, meron na rin siyang USB, meron na rin siyang host, kung ano-ano pa dyan. Ang importante dyan, meron siyang output, mabaling ikabit yan amplifier, tsaka yung mesa yung nakatutok dun sa e-gate, dun sa asidig ng Yamaha, yung sustain. So ito, so hanga unboxing ato yun, kasi nung bago namin siya ginatang ay dati ko na siyang nilukatan, pinisil-pisil ko na yung titiklado na may iti per day. So padasin tayo nga i-power. Check pa yung una yung mga usaran dalaw, yung pa nagkunak napintas kimin dito alis to nga agdirok iti kahit nga setting. Halimbawa po nito ang style, and dali hanapin natin yung kanyang dual voice. So ito yung tunog niya. Huwag nating mag-play ng chords. Yan. Oh. Ito siya pag nalagyan ng dual voice. Yan. Wow. Subukan ko muna mag-play. Yan. Ganda ng tunog. Subukan natin mag-play ng accompaniment. Style, palette, start. Okay, subukan natin yan. Accompaniment. Subukan natin sa key of G muna. Ito yung uni ng mga dito ay dual voice. So ang gamit lang, pedal sustain. Sige, baka natin tumutok. Tapos ito tunog na DJI dual voice na.
So, ayan, ang ganda. So, ang rate ko, 10 out of 10. So, ito ulit siya, PSR 473. Nagpintas. Ang gamit namin iti po, iti church. Ito yung gagamitin ko sa church, Sunday Mass yan. So, ang price, abot-abot ng 27K, 27,000. So, ayan, salamat.